Hi mga chums! Welcome back to my YouTube channel! So for today's vlog, I'll be making another tutorial on how to make your YouTube channel intro. But this time, boys edition! Kasi may nag-message sa akin nung nakaraang araw regarding dun sa YouTube channel intro ko. Sabi niyang ganun, "Ma'am, wala po bang pang boys?" Kaya I decided to make this video para sa ating mga kalalakihan. If you wanna know more, just keep on watching. First, punta muna tayo sa Google and i-search natin yung VidEasy. Hindi ko alam kung tama yung pagka-pronounce ko, pero yon. And ano nga ba si VidEasy? It is a community of videographers who download and share free HD stock video. Dito tayo kukuha ng ating animated background. And kung makikita nyo dito, may mga tag yung iba na pro, which means kailangan nyo mag-subscribe sa kanilang website para makuha nyo yung kanilang video. Next, punta na tayo sa search tab and i-type lang natin animated background. Ito siya mga chums. Kung makikita nyo, ang daming pwedeng gamitin na background. Kayo na lang bahalang mamili kung anong gusto nyo. Ito ang napili ko mga chums, Blue Electric Circuit Grid Growing. And pag magda-download tayo ng video, kailangan i-play muna natin. Then, download video. After nun, download kayo mga chums ng InShot. Kasi dito tayo mag-e-edit ng ating YouTube channel intro. And kung makikita nyo may watermark, select lang natin siya and click natin tong free remove. Then, mapupunta tayo sa kanyang ads na mag-play for 15 seconds. And tapusin lang natin to para mawala yung watermark. If you're as curious as I am about your Instagram profile, then definitely download this app. Close natin. Ayan, wala nang watermark. Next, mga chums, punta muna tayo ng canvas para ma-double check kung tama yung ating frame. 16 by 9. Okay. Then, maglagay tayo ng text. Jump vlogs, for example. Nga pala mga chums, you can choose the color of your title dito. Also, border, shadow, kung gusto nyong lagyan, and then yung opacity. Pwede rin dito yung mga borders niya, pwede kayo dito mamili. Next mga chums, punta tayo sa font. Kung mapapansin nyo, marami kayong pwedeng font dito na mapili. Depende sa gusto nyo or trip nyo na font style. Pero sa akin, itong si Siren, if tama ako, no? Next is maglalagay tayo ng animation sa ating title. I-adjust lang natin siya mga chums sa bilis ng pag-blink na gusto natin. Lagay natin sa 1.5 seconds. Parehas. Then, click natin OK. 1, 2, 3. Magtataka kayo mga chums ba't ko binila kasi lalagyan natin yan ng sound effects later. For now, lagyan muna natin ng stickers. And gusto ko dito mga chums, yung apps niya mismo may nakalagay niya kung anong gagawin. For example, itong YouTube, subscribe. And nilagay lang natin siya sa bottom part after natin i-resize. Sa gusto natin. Next, itong like, which is yung Facebook.
Next is yung follow, which is yung Instagram. And okay. May automatic na agad siyang animation kaya hindi na natin kailangan lagyan. Next is maglalagay na tayo ng sound effects mga chums. Punta lang tayo ng music, effects. And kung mapapansin yung mga chums, maraming effects dito na pwede nyong gamitin. Also, may feature din dito na effects as well as music. Kung meron kayo naka-save on hand. Pero ako, punta lang tayo ng effects. Ang gagamitin ko is weapons. Yung lightsaber. Tingnan natin. Then, tsempohan na ulit natin yung isa pang blink ng title. Weapons ulit. Okay. Then, save natin mga chumps. Lagyan lang natin ng 1080. Yan, save na. After nun mga chums, mapupunta siya sa inyong gallery under InShot. There you go mga chums. Hope you learned a thing or two. Kindly like, share, and subscribe to my YouTube channel. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye!